Dakmay na natin to. Kopya. Ayan, pakita ko muna sa inyo. Ang ganda na ito. Sobrang laki, super jumbo. Ayan, napakalaking gagamba rin po. So yun na nga mga kadagit. Nandito na naman tayo. Night hunting, spider hunt again. Shoutout sa lahat ng mga kababayan natin na OFW nga pala, yung mga solid kadagit at subscriber natin. So ayan, may dala na naman tayong flashlight syempre. Ayan. Ayan. Uy, ano yan? Hindi ko natatapatan ng milon na maliit. Ayan. Uy, ano yun? Nakikita nyo ba? Nakikita ko. Ayan o. Oo. Ay, pwedeng galawin. Kumalun. Ayan o. Ang ganda. Ulik. Kaso may talahib. Nasa loob ng talahib yun. Ayan o. Ayaw ko sa inyo. Lulusot ko na dito. May damuhan. Ayan o. Pansuri. Pansuri. Anong kita? Liit naman. At least meron na tayo nakita. Tangkal to tresera. Ayan o. Meron dito isa pre. Ang ganda rin o. Diba? Ayan, hindi pa tayo. Uy, ito pa. Ayan o. Pasok payhat. Ayan o. Puro tigre gagamba, no? Karamihan talaga sa Tagalog, no? Gagamba puro tigre. Ayan o. Ang payhat nga lang. Ayan. Dito na lang sa likod. Makakita na maayos nun. Ayan. Saglit lang tayo maghahanap kadagit ha. Nagbabadya yung panahon. Parang uulan, sobrang dilim. Uy, yun. Ayun o, nakikita nyo ba yun? May kain-kain o. Tara, punta natin. Puntahan natin. Ingat kayo lagi. Tulad ng sabi ko. Ayan, may kain-kain siya oh. Ayan oh. Ano kain-kain? Paklong no? No. Paklong kain-kain niya. Hanap pa tayo dito. Bahay. Milon. Ayan o. Ito maganda o. Ayan o, bochog. So yun, medyo maganda yung sukat nito. Good size.
Ayan. Good size. Di natin palalagpasin to. Dakmay na natin to. Opya. Ayan. Lagay natin sa kulungan. Teka lang kuhin ko yung kulungan ko ha. Popost ko lang sandali. Post ko lang kuhin yung kulungan ko. Play. Ayan. Pakita ko muna sa inyo. Ang ganda na ito. Kaya kinuha ko. Ang gaspang. Ayan. Laki. Good size. Ayan.